foodies buddies! Welcome back to another mukbang! So, for today's mukbang, ang kakainin namin ay grilled tuna panga. Ayan, guys. Ang laki. So, ayan. Let's pray first. Bless us, O Lord, for these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, let's eat! Ano ta? And may sausawan kami dito. Sobrang taba ng isda, guys. 1 kilot kalahati to, guys. Napaka-juicy pa ng unod niya. Laman. Laman. Ito yung maganda sa nilagay yung pala. sa tuna kasi maraming laman. Sarap. Iba talaga pag isda. Oh? Fresh to kasi nilakot to kanina. Kanina lang. Bagong kuha. Sarap. Favorite to ng mother-in-law ko. Hindi pa kumakain dyan. Mga anta, guys. Ang daming laman niya, oh. Grabe yung tapa, no? May kamatis pa. Sarap niyang ipare sa tamatis, guys. Yung isda. Try mo din. Ang hang. Tapos tama lang yung pagmarinate mo din. Napaka-juicy ng laman na, no? Ang hang ng sauce. Grabe bilis naubos ng kanin namin. Gabi, oh. Makapal ng laman niya, oh.
Kamatis. Happy Easter nga pala sa lahat. Happy Easter, guys. Today is Sunday. Muling pagkabuhay ng ating buong may kapal. Sarap yung kamatis. Grabe ang juicy niya kasi. Parang nasa heaven. Gato din ha. Sarap talaga. Grabe. Ang juicy. Mga hindi pa kumakain dyan, mga unta. Grabe yung juiciness niya. Ang kapal. Dami pang laman, oh. So naman dito. Nasa kabila dito. Okay. Ang hang ng sauce. May dalawang sili demonyo kasi yun eh. Alam niyo ba yun? Sili demonyo. Parang wala lang naman yung tira sa kanila. Tama na sinabi. Diyan pa man. Hindi pa. Ang pagay diri lang. Bukog mo. Di eh. Ang diri ba? Nga, masud. Dito pa, oh. Dito pa sa ilalim. Mga laman niya. Grabe, hubos na. Ano ang kanin din? Ano sa'yo na yan? Ito. Hindi ka maubos yun. Ano ka ba ito? Kamatis. Dami pa pang sarap. Klaro ko. Bukog man eh. Ano ito eh? Tirok ko na ito. Dami pa dito, oh. Excuse po. Naubos talaga namin yung kanin, guys. So,
So, that's it for today, Yeah, guys. Tapos na kaming kumain. Ang dami pang laman, guys. Ang Ayan. dami pa. Naubos na namin yung kanin. As in, sulit talaga to siya. Ang laki. So, ayan. Thank you so much. And I hope you like and share this video. And please don't forget to subscribe to Foodies Cravings. And ayun, we hope to see you in our next mukbang. Shout out sa lahat, sa mukbangers, sa mga sumusuporta ng Foodies Cravings. Thank you so much. Yan. Thank you, Foodies Buddies. Goodbye! Bye!